Ganito ang mga delivers So, lahat ng mga nagtatanong sa atin, sa dami ng mga questions na na-receive natin everyday, mga gustong umuwi na OFW, gustong magkaroon ng business na franchise para hindi sila mahirapan sa system, para hindi mahirapan sa pangalan at kung ano na ibebenta nila. So, dumayo na talaga tayo dito sa Quezon City, sa Franchise Philippines. So, para makita natin yung actual na card at ano yung kanilang binibenta. Siyempre, para matikman naman natin. So, para ma-recommend natin sa ating mga delivers. What is the business innovation of Franchise Philippines? So it's share muna tayo. Medyo malayo-layo ang Quezon City. Alam mo yung mga delivers, pupuntahan talaga natin ang mga lugar kung saan ako makakapagpusika. So imagine that from Bataan, datayuin natin ang Quezon City para makapili tayo ng mga food cart for franchise. Ready? Alright, so mga delivers, so finally nag-meet na rin tayo ni Sir Denmark. Hi Sir Denmark. Yan, Sir, mabait talaga. Siya yung marketing manager ng Franchise Philippines. Ako rin po yung pinakamalakas kumain. So lahat na ito natikman ni Sir. Yeah. So, Sir, kanina nagkaroon na kami ng brief orientation. So, invite na natin Sir, mga ano natin, mga OFW. Actually Sir, yung mga una nating magiging clients talaga, mga OFW. Kaya ako naghanap talaga ng franchise. Yes po. Kasi naghahanap po sila ng affordable, plus para magkaroon ng hanap buhay, yung mga iniwan nila dito sa Pilipinas, para hindi lahat po sa kanila umaasa. Kasi hindi sila nakaripon and everything. So invite mo na po sila Sir, pati contact number. Ang galing niya Doc, kasi ganun din po yung nasa isip ng kumpanya na ang target talaga namin yung OFW na naghihirap pagtrabaho doon, tapos yung ibang naiiwan nila dito, akala madali kitain yung pera. So ginagawa, pengi. Hindi na alam, mahirap kitain yung pera doon. So, ang gagawin na lang yung OFW, bibigyan na lang niya kabuhayan. Yung kanyang kamag-anak dito para isang bigay, papaikutin yung pera. Yun yung kinaganda. Tapos ang kinaganda kasi ng show ninyo, Doc, medyo marami OFW na medyo hindi nagtitiwala lalo pag online. Yes, oo. Pero marami nagdududa eh. Kaya tinatanong mo na nila, Doc, kilala mo ba? Fake ba yan? Scam ba yan? So, swerte naman po kami, nasa 80,000 likes na yung page namin, tapos po 2,000 franchises na po kami nationwide. Dami na In a short span of less than 2 years po, Doc. Congratulations, sir. Salamat po. Sa tulong niyo po, magkakaroon din po sila ng lakas loob na loob, yung magtiwala din na legit yung kanilang yung kumpanya na nilalapitan nila. Kasi sir, marami nang actually na-scam sa kanila. Kaya naglabas sila ng pera. Yan ang nakakalungkot kasi maraming umaabuso dun sa nahirapan na nga yung tao sa ibang bansa. Yung ba, di ba? So ito yung good news natin sir, di ba? Sa halagang 17,999. 7-in-1. Pero pinakamababa Doc, kung talagang gusto mo yung pinaka-affordable namin, halagang 15,999, meron ka ng 3-in-1. Yes. Tatlong produkto sa isang food cart. Yung mula sa 7 namin, pipili ka ng 3. So sila na may choice. Malaya na silang pumili. Yes. And 3 group combination, 15,999. Kasama na po equipment, utensils, uniform, initial products, franchise contact, franchise manual, training,
unlimited training, tapos may free copy kayo ng DTA permit namin na magagamit ng temporarily for 2 months. Yung unlimited training kasi paulit-ulit, sir. Yes, ano ba, nagpalit po kayo ng staff sa kalagitnaan ng operation ninyo. Okay. Bago Hindi siya gusto na mag-training. padala nyo sa amin, libre train namin. Wow. Nagpalit na naman kayo after 3 months, kasi nabuntis, padala nyo sa amin. Train namin libre. After 4 months, yung bago nyo pinalit, nabuntis na naman. Train namin, walang problema. Pero ang advice namin sa inyo noon, ang kunin nyo ng crew, kunin yung crew noon, yung pangit na. Hindi na buntisin. Ang buntis kasi. Buti na lang yung mag-handle ng ganito ko, sir. Yung pangit. Maganda siya pero married na. Married na, yan. Basta Hello, hindi po buntisin. Biro lang po yan, biro. Sir, yung contact number niyo po, yung personal CP niyo na, kasi sir gusto nila nasasagot agad eh. So, okay lang po ba? Yung binigay po ni Doc na number, ulitin ko lang po, personal number ko po is, sa smart po, 0939-390-2488. Sa Globe po, 0977-217951. Sa landline ko naman po, PLDT, 546-8614. Ngayon po sa mga kaibigan natin na nasa ibang bansa, siyempre access nila sa atin, Viber, WhatsApp, tsaka IMO o IMO. Viber, WhatsApp, tsaka IMO, plus 63939-390-2488. So, plus 63939-390-2488. Yan po yung para sa mga overseas flights. Yes, nalagay yan sa screen ni Angel. Pati sa description po, makikilagay kami ng webpage, ililink natin sa description po. Sir, ano po, FB niyo po, para... Yun nga po, www.franchisephilippines po, search nyo. Ang URL po natin is We Are Franchising. Makikita niyo po sa description ng video, ililink po namin doon. Kiklik niyo lang po, mapupunta na kayo sa Franchise Philippines Facebook page. Alright, so this morning kasama natin si Sir Brian. Hi, Sir Brian. Good morning, sir. Si Sir ay marketing executive ng Franchise Philippines. Sama sa sir po. So, sir, ito po yung sa sample ng ating Yes po. Ganito po yung actual na food cart natin. Sa lahat po ng magpa-franchise, ganito yung eksaktong dimensions, pati quality nung ito na mismo siya, no? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Tapos ano po ito? Collapsible po ito. Kasi meron po tayo mga franchises aside dito sa Luzon, meron din po tayong franchises sa Visayas and Mindanao. Yung pagpapadala, no, sir? So, yun po talaga. Bali, pagsakop po ng free delivery namin, yan po, syempre, Metro Manila, yung mga near parts ng sa North Luzon and near parts ng South Luzon hanggang mga Cavite. Yun po, free delivery po tayo doon door to door. Pero lagpas po doon, lalo sa Visayas and Mindanao, pinapaship lang mo natin. So, sila po mag-assemble neto. Pero po, very very easy to assemble and disassemble po. Ang kailangan niyo pong tools dito pag i-assemble, screwdriver lang po, wala nang iba. So may pattern naman, madali naman siya. Yes, madali po. Sir, ito yung nabasa ko kasi, 7 food concepts po. 7 in 1. Okay, so 7 in 1. Ano po yung mga foods na pwede dito? Yan po ma'am, bali meron po tayong siomai, may Mr. Coco, waffle, siopaw, sisig, bentelog, and burger po. Wow, di ba? Nakakabilib naman. So, 7 na pwede mong i-ano dito. Yes, sir, paano po yung mga lutuan nandito na rin? Yung 7 na yan, kaya mong i-prepare dito? Yes ma'am. Sa pag magpa-franchise po kayo, lalo dito sa 7 in 1 food cart, naka-display po dito yung free na equipments. Etong 4 equipments, kaya po i-prepare na lahat yan, yung 7 na yan. Kagaya po sa steamer, siopaw and siomai. Siopaw and siomai po ang piniprepare po natin dyan. Alright, okay. Yung sa Mr. Coco, yung buko shake natin, ito pong blender. May waffle maker po tayo para dito sa Shainas Waffle. Tapos lahat po ng piniprito, may kasama po siyang gas griller, yung sa burger, sa sisig, saka lahat po ng piniprito sa bentelog po. Yan, okay. So ganito, isa po sa mga tanong ng mga delivers natin. Yes, ma'am. Yung training are you providing to you? Yes ma'am, meron po tayong comprehensive training. Ang nire-recommend po namin, kung kaya mo magpunta dito sa sa office mismo, kasi po yung kagaya niya, meron po tayong ongoing na training. Saan po location nila ma'am? Saan po location ng cart ulit? Sa po? Ang city po yun? Caloocan. Caloocan, sa North Caloocan. So kayo po magte-training siya dito? Kayo po, bali ongoing yung training nila. One-on-one po talaga. Ang nare-recommend namin, hands-on training sana po.
Kasi po, iba yung actual na training ko eh. May muscle memory ko kasi pag ginagawa po yan. Pero meron po tayong mga franchises na hindi nila mapapunta dito yung mga tao nila, kagaya ng mga nasa Visayas, Mindanao. Paano po yun? Ang ginagawa ko namin, meron po tayong binibigay na hard copy sa kanila, ay printed na sa paper. Yun po yung ginagamit namin sa presentation din. Nandun po yung guide, simple na cooking lang ho. Wala po tayong heavy cooking. Puro piniprito lang ho ng 5 minutes, ni-steam lang ng 5 to 10 minutes. Pero aside doon, meron tayong video din na binibigay para talagang doon sa mga hindi kayang pumunta dito, may copy ho sila. Pero ano po yun, regardless kung nakapunta dito or hindi, binibigay ko namin yung video. Okay. So, isa pang tanong nila, Yes, ma'am. kasi sulitin natin biyahe natin Oo, ma'am. dito. Isa pang tanong nila, yung mga materials or yung mga ingredients, for example, yan, provided din po yan. Yes ma'am, ang ginawa ko ng company one, kasi nag-start po kami single food concept lang. Nung single food concept po kami, kagaya kunyari dito sa siomai, kung ano po yung nakikita yung presentation namin sa siomai, yun po, nung dati po, nung nag-start kami, inobliga namin ang franchises na sa amin lahat orderin. Ultimo yung toothpick sa amin orderin po. Okay. Pero dumating mo yung time nung marami na kami dumadami ng franchises natin, tapos yung mga franchises na kumuha ng mga 3, 4 o 5 cart, pare-pares yung request nila. Kung pwede sila mag-provide ng mga disposables po natin. Disposables na Opo. naman. So nung nilaunch po namin yung 7-in-1 na food cart, in-approve po ng company yung request ng karamihan ng franchisees. Ngayon po, ang obligasyon lang orderin sa amin ng franchisee, yung main product sa bawat food concept po. Kasi po, kung ano yung matitipid natin sa supplies, syempre ang equivalent nun, dagdag sa tubo. So hindi mo namin kayo inobliga na mas mataas yung magiging costing natin. Basta po, ang importante sa company, ang hinihingi lang namin obligasyon, yung main product sa amin mo orderin. Kasi po yun ang bread and butter talaga ng company. Yes, kailangan naman yun. Yes, sir. Sir, bawa itlog. Pwede mo sa inyo na po yung number. Okay. Hindi na namin obligan. Basta yung sinabi ko po, dati po yun, yung single food concept pa lang kami. Okay. Saka isa pa ma'am, dagdag ko lang po, ang strategy ko talaga sa 7-in-1 food cart. Kasi yung iba po, ang impression, ay kaya pang ibenta yan ng tao namin, isa lang siya. Yun pa, sir. Pito yung pwede niya ibenta. Ano po yun, ang strategy natin talaga, kasi no single food concept tayo, pag mahina yung nag-iisang food concept natin, wala na tayong ibang choice, kundi yun lang ang ibenta. Eto po, ang strategy talaga dyan, yung 7 product na yan, itetest po natin ibenta doon sa pwesto. Kung ano po yung pinakamalakas, yun na lang tayo, doon na lang tayo focus po. Kung ano po yung mahina, hindi natin obligado orderin sa company syempre. Okay. Opo. Saka ang isa pa po, dagdag ko lang din po, di ba, 7 na po yung food concepts natin. Pero hindi ko kayo pinagbabawalan ng company kung gusto niyo magdagdag ng ibang product. Basta hindi na po kapareho ng 7 food concepts natin. Okay, so pwede maglagay dito. Yes po. Yes mga po. peanuts, mani-mani-corny-corny. Pwede po kayo ano po, basta hindi po katulad ng 7 food concept. Ang pinaka-basic po na dinadagdag ng mga franchises natin, yung mga inumin po, let's say sa gugulaman, Pwede yun. mineral water, soft drinks. Pwede ilagay sa gilid-gilid yun. Pwede po, loading station, pwede po. Yun po yung pinaka-basic na pwede natin idagdag. Okay, maganda. Sir, meron pang tanong. Yes, ma'am. Ganito, so nag-franchise po sila. How about yung mga permits? Paano po yun? Okay po. Ang permit po na kailangan lang natin, kasi similar lang po tayo sa sari-sari store. Micro business lang tayo. Ang requirement lang natin, barangay permit and DTI permit. Yung DTI permit, barangay level lang po, 200 pesos lang po yun. Kahit saan sa Philippines po kayo kumuha nun, 200 pesos lang yun. Kung malayo po yung DTI na regional office sa area nyo, sa mga mall meron din po siya. May mga satellite offices ng government agencies natin itong gaya ng LTO, DTI, NSO, magkakasama po sila. Yes, may government offices. Yes, Like sa amin sa Bataan, sama-sama na yun. Tama po. Opo. Okay. So doon na sila kukuha ng DTI permit. DTI lang po. So barangay din DTI. Yes ma'am. Yung barangay permit, nagre-range po siya kasi ng presyo, iba-iba po bawat city o municipality. Pero nagre-range po mga 300 to 700, iba-iba po. So ito na yung pinaka-importanting tanong Yes, ma'am. ng masa at Yes, ng sa bayanan. Magkano po ang 7-in-1 natin? Okay, ma'am. Mag-franchise sila. Magiting ko na lang din po yung original price namin. Okay. Ang original price po namin, yung 7-in-1, 100,000 po siya. Okay. May kasama na po siyang, free na po doon yung locator's fee. Saka meron po siyang free na chest type freezer. So yun po, nung upon request din ng mga franchises natin, kasi marami tayong franchises na kumuha ng mga 3, 4 o 5 cart na, masyado na sila marami daw freezer, ni-request nila kung pwedeng tanggalin na yun para maibaba yung price. Okay. So kaya ho tayo ngayon, may ongoing promo ho tayo, super bagsak presyo ho tayo. Sa 7-in-1, 17,999 lang. 17,000 na lang po. Opo, tinanggal lang ho natin doon yung site locator, pati yung chest type freezer na malaki. So, ang ginawa ho ng company, iniintindi ho namin yung concerns din syempre ng mga franchisees. Basta ano lang po yan, ang ginawa ng company, sinimplify, saka ginawa affordable yung franchise fee.
Kami naman po, mabubuhay yung ang company sa pagbili nyo ng products. Okay. Yun po ang bread and butter lang talaga ng Basta company. tuloy-tuloy lang yun. Apo. Nasa contract yun na. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Okay, ganito delivers, lalo na mga OFW natin, mga kababayan natin na may mga pera na may mga savings sila, mga 30,000, 50, 60, mga ganyan na sinasabi nila na savings sa Ansel. So, pwede na kayo mag-start ng ganitong business for only 17,000. So, meron ka lang dito. So, ayun, baka magbayad ako 99. 17,999. So, meron ka ng 7-in-1 business, di ba? Sabi nga ni Sir kanina, pwede ito sa tapat ng bahay mo kung marami dumadaan. O kaya naman sa plaza, malapit sa inyo, dumoy tayo, magbabayad ka lang, magkano lang pagka sa mga barangay, di ba? So, tapos pwede pang magbantay mga kamag-anak, Ang target natin sa pwesto mo may singit ko lang. Basta yun nga po yung mga matatao, kung malapit sa palengke, malapit sa terminal ng mga sasakyan, malapit sa schools, malapit sa munisipyo, yung sa plaza yung binanggit niyo, isa sa pinakamalakas namin yung pag-uunong nakapwesto. Ayan. So, yan meron na kayong mga tips, no? Sir? Yes, ma'am. So, pwede rin naman silang mag-assign nyo ng mga advice. Yes po. Anytime po. Alright, doon sa mga nagtatanong, gaano ba katagal piniprepare ang sisig, bentilog, at ibang mga products. So, pag binigyan kayo ng hard copy ng manual, nandito na rin. So, yan, preparation, timbangin ng pork sisig, gano'n, lutuin ko ng 5 minutes. So, meron na, kumpleto na siya. Apo. Kumbaga, tatayo ka na lang doon, inday, na taga-tinda ko. Basta wala ko tayong heavy cooking, puro madali lang po siya lahat. Yan ay para Kumpleto. Yes. Thank you very much, Delivers. Enjoy the rest of the day, and Let's go!